Magandang tanghali Pilipinas. Nako, balik Malacanang po kami. Narito na po kami muli sa aming press briefing room dito sa New Executive Building matapos po ang mahigit na 2 linggo. Kasama po natin ngayon sa ating press briefing, walang iba po kung ating Chief Implementer ng National Task Force on COVID-19, Secretary Galvez, at ay online po kasama rin po natin mamaya si Secretary Liling Briones ng Department of Education. Umpisahan po natin ang ating press briefing sa Philippine Government Response to COVID-19 Outbreak. Ito pong ilan sa mga key points. Una, habang ang iba ay nakatutok po sa pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa bansa, nakakalimutan po siguro bigyan pansin ang nananatiling mababa ang ating mortality rate at ang mga severe at critical cases na nasa 1.2 to 1.3% lamang. Pangalawa, ang Pilipinas ang may pinakamataas na bilang ng test na naisagawa na po sa Southeast Asia. Sa katunayan, mas marami pa po tayong test na nagawa kaysa sa bansang South Korea at Japan. Now, mula 17,414 tests noong Marso, umabot na po sa 1.7 million o halos 2 million tests na po ngayong Agosto. Ang Metro Manila rin po, sa kalaman ng lahat, ang may pinakamataas na population density sa Southeast Asia. Problema po ito pagdating sa social distancing. Ang Metro Manila po ay may 21,000 people per square kilometer. Ang Jakarta, na capital ng Indonesia, ay meron lamang 14,000 people, halos kalahati, per square kilometer. Samantalang ang Bangkok, na capital ng Thailand, ay meron lamang 5,300 people per square kilometer. Isa pong bagay ay ang Pilipinas po ang isa sa mga bansang may libu-libong umuuwing mamamayan o mga OFWs. Galing po sila sa mga bansang may mga kaso ng COVID-19, ngunit nakababalik po sa ating bansa. At sabi nga po ni Presidente, lahat ng gustong umuwi, kinakailangan pauwiin. On the basis of total cases per million population, ang Pilipinos ay mayroon lamang pong 1,272 infected per million. At sa bilang na ito, 1.2% at 1.3% nga lang po ang severe at critical. At tulad ng sinabi ko sa aking briefing, hindi po nag-iisang Pilipinas na nagkakaroon ng surge ng mga kaso ng COVID-19. Ayon nga po sa report ng Nikkei, 70% ng mga bansa sa buong planeta ang nakakaranas ng resurgence ng virus. That's 120 countries po. Hindi po tayo nag-iisa. Bagaman nagkaroon ng surge, hindi po nag-exceed ang ating mga health capacity. Ibig sabihin, hindi po tayo nagkukulang ng mga bed capacity o yung kakayahang magbigay ng medical attention sa mga nagkakasakit. Sa katunayan, as of August 11, ayon sa case bulletin ng DOH, sa buong bansa na 1,500 ICU beds, 55% lang po ang occupied at 45% lang po ang available. Sa 11,500 isolation beds naman po, 49% lamang po ang occupied at meron pa pong available na 51%. Sa mga 4,500 ward beds naman po, 51% ang occupied and 49% pa po ang available. At sa 2,100 ventilator units, 30% lang po ang ginagamit at 70% pa po ang available. Ibig sabihin po, nahanda po talaga natin yung ating hospital capacity nung tayo po yung nag-ECQ at MECQ at sa nakalipas na halos isang linggo o bukod na more than 1 week, ay pinaghahandaan pa po rin natin yan. Dahil pagdating po na Agosto 17, meron nga pong 250 COVID-dedicated beds ang bubuksan dyan po sa East Avenue Medical Center. At ang pinakamatunay na we are able to manage COVID-19 ay naiwasan nga po natin ang UP forecast, na laging tumatama. We proved the UP forecast wrong nang inestimate nila magkakaroon tayo ng 1.3 million to 3.5 million ng mga kaso sa katapusan ng Hunyo. Hindi po nangyari yon. Kaya naman naniniwala ako na tulad ng ibang mga krisis na pinagdaanan ng ating bansa at tayo naman po ang pinakamaraming krisis na pinagdadaanan, bagyo, bulkan na sumasabog, lindol, malalampasan din po natin ang COVID-19. At dahil nga po sa numero ng calamities na dumadalaw sa ating taon-taon, sigurado po ako, we will rise as one, we will heal as one, as we've always done, despite the many calamities that we face as a nation. Ngunit, mga kaibigan, hindi po kakayanin na gobyerno lang po ang gagalaw, Kinakailangan ng suporta at kooperasyon ng pribadong sektor at kailangan po natin ng suporta ninyo.
Nakakatuwa naman po talaga na sang-ayon sa survey, nagsusuot na po tayo ng face mask. Pero kinakailangan, ilagay pa lang po natin sa tama, natatakpan po ang ilong at bibig, hindi po sa baba at itaas ng leeg. Tungkol naman po sa Gamaleya vaccine ng Russia, ito po ang mahalagang pangyayari. Sa Setyembre, magkakaroon ng review ng Vaccine Expert Panel ng resulta ng clinical trials Phase 1 and Phase 2 na ginawa po sa Russia. Mula Oktubre naman po hanggang Marso ng susunod na taon ay magkakaroon ng clinical trial Phase 3. Simultaneous po yan sa Russia at sa Pilipinas. Sabay po itong gagawin nga po sa Russia. Ang Russia po ang magpopondo ng clinical trial na gagawin dito po sa Pilipinas. Sa Abril, inaasahang marirehistro po ang bakuna ng Russia sa Food and Drug Administration at ibig sabihin po, sa Mayo 1, 2021 pa lamang na po pwedeng magpasaksak ng bakuna galing sa Russia ang ating Presidente Rodrigo Roa Duterte. Uulitin ko po, pwede lang po, inaasahan natin na po pwede magpabakuna ang ating Presidente dito po sa Russian na bakuna sa Mayo 1, 2021. Well, masaya ko po rin mga binabalita na bukas po ang Russia sa transfer of technology para sa local manufacturing of the vaccine. Sa katunayan po, hinihikayat nila yung iba't ibang mga bansa na tumulong para mag-manufacture ng kanilang bakuna. Yung aking target date po na May 1, ito po isang ayon nga pala sa DOH. DOH at sa DOST po, Department of Science and Technology. Isa pa pong mabuting balita, ang Confederation of Philippine Manufacturers of PPE ay naglalagak po ng $35 million in investments para po made in the Philippines na ang PPE at ang ating mga masks. Ito po ay nagbigay ng trabaho sa hindi bababa sa 7,450 na mga manggagawa. Meron na po tayong 3 million pieces of PPE medical grade overalls at isolation gowns ang nagagawa kada buwan. At meron na po tayong 57.6 million pieces of PPE medical grade N88, N95, KN95 surgical masks ang nagagawa kada buwan. Meron din po tayong PPE medical grade fabric, 20 tons of meltdown na po pwedeng nakapag-produce ng 20 million masks bawat araw. Well, mga kaibigan, it is with pride and pleasure that I show to you made in the Philippines surgical masks, made in the Philippines po, N88 surgical mask, made in the Philippines 3-ply face masks, at made in the Philippines PPEs. Ang galing talaga ng Pilipinas po. Sa sandaling panahon, nakagawa po tayo ng kinakailangan natin para labanan itong COVID-19. Congratulations, Philippines. Now, gusto ko lang pong ipakita ngayon yung ilang video na nagpapakita po kung saan ginagawa itong mga Philippine-made PPE at masks. Ito po ang planta nila. Ang mga planta po nila ay nasa Cavite, Laguna, at Clark. Ang nakikita po natin ay yung mga kabahagi ng mga manggagawa, 7,950 na ang ginagawa lang po ngayon ay mga PPEs at mga masks. Now, nangyayari po ang sinabi ni Presidente sa kanyang ikalimang State of the Nation Address na buy local. Pinag-utos po ni PRRD na Department of Budget and Management ang pagbigay prioridad sa mga local PPE producers, lalo na kung ang presyo ay competitive at ang standard ay high quality. May palalabas po kaming video. Well, ipalabas na po natin yung video. Una,
balitang IATF naman po tayo, no? Una, hinati-hati ng mga miyembro ng IATF para magbigay ng iba yung paggabay at suporta sa iba't ibang parte ng Metro Manila at mga karatig probinsya kung saan mataas ang pagkalat ng COVID-19. So nagtalaga po ng isa o dalawang miyembro ng gabinete para magbigay suporta po sa ating mga lokal na pamahalaan dito sa Metro Manila. No? Hindi ko na po babasahin yan, pero ang assignment ko po ay Pasay dahil ako naman po ay lumaki sa Pasay. Yung mga malalaking lugar po sa Quezon City, dalawa po ang natalaga, si Health Secretary Duque at si Cabsec Nograles. Ang Maynila po, dalawa rin po ang nakatalaga sa Maynila, si Anti-Red Tape Authority Belhica po ay na-assign po sa Manila at saka si Secretary Greg Onasan po ang naka-assign sa Manila. Okay. Sa mga karatig na probinsya po, no, meron din po tayong inassign na mga cabinet members sa Bulacan, si Secretary Minardo Guevara, taga ron po siya. Sa Cavite po, si Secretary Delfino Renzana, sa Laguna, Secretary Martin Andanar, at sa Rizal, si Secretary Al Cusi. Okay. Pangalawa pong balitang IATF, tuloy na po ang Part 2 ng testing activities for the qualifying assessment for foreign medical professionals na nakatakdang ganapin sa September 19. Provided kung saan gagawin ang exam ay sa mga lugar na nasa ilalim ng GCQ or MGCQ. Kailangan din mag-observe ng strict health protocols during the exams. Inendorso ng IATF din po ang rekomendasyon ng Department of Agriculture na maglabas ng Joint Memorandum Circular kasama ang Department of Interior and Local Government para sa pagbubuo ng Local Rice Task Force. Okay, COVID-19 update naman po tayo. Mamunta po tayo sa worldwide cases. No? Meron na po tayong 20,550,481 kaso sa buong mundo. Nangunguna pa rin po ang Amerika. Meron po silang 5,195,195 cases at ang mga namatay ay 165,975. Pangalawa po ang Brazil, 3,164,785. 104,201 po ang namatay. Pangatlo pong India, 2,329,638, 4691 po ang namatay. Pang-apat po ang Russia, 900,745 cases, 15,231 po ang namatay. At ang South Korea po ay ang pang-lima, 568,919 at 11,010 po ang namatay. Yan po ay South Africa, no, pang-lima. Sa Pilipinas po, meron po tayong sumatotal na mga kaso na 143,749 at meron na pong namatay na 2,404. Sa sumatotal na mga kaso, 72,348 po ang active cases natin. At sa numerong ito, karamihan po naman talaga ay asymptomatic, no, at mild. Ang mild po ay 91.3%, ang asymptomatic ay 7.3%. At tanging 0.6% lamang ang severe at 0.7% lang po ang critical. Ang recoveries po natin patuloy na tumataas, 68,997. Ang deaths po, gaya na aking nabanggit kanina, 2,404. Nakikiramay po kami sa mga namatayan. Sa other matters, sa balitang layoff ng mahigit 100 empleyado ng LRT-1, ipinag-utos na po ni Secretary Tugade sa PNR, LRTA, and MRT-3 na kunin ang mga natanggal na qualified personnel ng LRT-1. Dagdag pa po ni Secretary Tugade na ipapasilalim niya sa swab testing ang mga taong ito. Marami po tayong good news. Ito po ang isa pa, no? Naka-online na po ang Pag-ibig Fund Cash Loan Application. Hindi na lalampas ang 2 araw pagpuproseso ng cash loan application kung ipinasa gamit ang online service platform. Okay, dyan po nagtatapos ang ating mga balita. Kasama po natin ngayon, walang iba po kung hindi ang ating Chief Implementer ng National Task Force on COVID-19, Secretary Galvez. Sec, mahigit 1 linggo na mula nang tayo'y nag-MECQ.
nasaan na po tayo doon sa mga nais nating makamit pagkatapos po ng 2 linggo na MECQ. Secretary Galvez, the floor is yours. Sa ngalan po ng lahat na bumubuo na National Task Force Against COVID-19, magandang tanghali po sa inyong lahat. Mahigit na 1 linggo na po natapos ibalik ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Metro Manila at ang mga probinsya ng Cavite, Laguna, Rizal at Bulacan sa ilalim ng Modified Enhanced Community Quarantine. Ang pamahalaan ay nagsagawa po ng maraming mga programa at pagbisit sa ating mga LGUs ng mga nakaraang linggo para po mapaigting ang ating estratehiya sa ating prevention, isolation, treatment at saka po yung testing. Sa under po sa prevention, officially we have launched the initial distribution of the 30 million face masks for the general public as promised by our President. Yesterday, DOH Secretary Francisco Duque at saka yung member po ng ating IATF at saka NTF ay nagsagawa po ng ceremonial distribution of reusable, washable face masks sa Barangay San Roque, Antipolo City, which signals the launching of the government's community distribution of face masks in key provinces in the country. Nung pag-uusapan po namin ng ating mahal na Presidente, ang bibigyan po natin nito ay ang mga tinatawag na poorest of the poorest, more or less 20 million to 30 million po. At nagsagawa rin po tayo ng series of orientation sa mga LGUs about yung tinatawag nating LGU toolkits, which explain the zoning and the containment strategy under the second phase of the National Action Plan Against COVID-19. Ito po ang ginagawa po natin para maiwasan po natin ang malaking collateral sa ating economy pagka nagkaroon po tayong tinatawag nating masyadong mataas na lockdown or yung tinatawag nating regional lockdown at saka yung provincial lockdown. So ang gagawin po natin dito ay magkakaroon na tayo ng tinatawag na surgical granular lockdown sa mga barangay at saka sa mga karatig po. We also continue the aggressive communication campaign to ensure the strict implementation of the minimum health standard down to the community level in the public and the private establishment. Nakita po namin sa lahat po ng ating pag-study, karamihan po ng naano po ngayon ay talagang nakita natin ang mga naano po sa ospital ay may pamilya na po. So nakita po natin na vice versa, yung galing po sa community, pupunta po sa kanilang trabaho, may impact po yung mga kasamahan po nila sa workplace. At the same time, yung naman sa workplace ay nakakontaminate naman po yung nasa community. So yun po ang ginagawa po natin. Just recently, DOTR and the DOLE have issued guidelines on the mandatory use of the face shields in public transportation and in the workplace. Kanina nga po, nagkaroon po kami ng malawakang pagpupulong via Zoom ng mga taga-Laguna, kasama po ang lahat ng mga mayor, si Governor Hernandez at saka lahat ng mga locators at business establishment at saka mga economic zones dito sa Laguna. At maganda po ang napagkayarian po namin na kailangan matibay ang koordinasyon at ang tinatawag nating partisipasyon ng lahat ng mga stakeholders, lalo na ang mga workers at ang mga tao sa komunidad. Sa testing naman po, sa ating ginagawa po ngayon, ay nagra-ramp up po tayo ng testing. Ang nakikita po natin ngayon, yung ating mga testing char at saka yung ating testing at saka ating isolation char ay talaga po gumagawa po sila ng mga maraming hakbang upang kapalaganap po natin ang massive at saka yung targeted testing. Nagawa na po natin ito sa mga areas na nabotas at saka sa mga areas na mga affected ng COVID-19. Sa contact tracing naman po, talagang si Mayor Magalong po ay pumupunta sa iba-ibang lugar, sa Region 4, NCR, at nung isang araw po, nagsama po kami sa Region 11 at nagbigay rin po siya ng mga tinatawag nating mga tips at ang mga lessons learned sa Baguio City. Sa isolation naman po ay inaayos naman namin po ang lahat ng mga ospital. Nagkakaroon tayo ng mga expansion, lalo na po dito sa East Avenue. Nabisita namin po kahapon ng East Avenue Medical Center at nagkakaroon po sila ng expansion ng annex na 250 rooms na magiging COVID-dedicated po ito. Ito po ay ina-inaugurate po natin this coming August 17.
Sa pag-ano rin po ng ating Secretary Vince Dizon at saka Sec Mark Villar, nakipagtulungan po sila sa ating private sector kay Mr. Rason. At ngayon po ay ating tinatayo ang more than 500 isolation beds dito sa Nayong Pilipino. So ito po ay matatapos, may yung 300 beds ay matatapos po more or less this coming third week or fourth week of June. Ine-expand na rin po natin ang ating Quirino Memorial Institute o Memorial Hospital. Magkakaroon na rin po tayo ng mga mega ER at additional ICU. Kahapon po, bumisita po ako sa mga ospital ng Philippine General Hospital, sa PGH at saka po doon sa Lung Center at ito pong East Avenue at saka po doon sa Tala, doon sa Caloocan. Ito po ay tinitingnan po natin kung ano po mga pangangailangan ng mga kasamahan po natin sa mga ospital at ako'y natutuwa po. Akala ko po ay pumunta po kami doon para ma-inspire po sila. Pero po kami po ang na-inspire dahil talaga po ang ating mga doktor at ang ating mga nurses ay talagang dedicated po talaga sila na masugpo ito pong COVID-19. Kahit na po na 5 buwan na silang talagang nakita natin na halos hindi po natutulog sa paglaban po sa COVID-19, ay pinakita po ng ating mga doktor dito sa ating mga public hospitals ang kanilang katapangan at ang kanilang kagatingan para sa paglaban po nito. At kami po ay natutuwa at we are very happy na nakita po namin na talagang maganda po ang ginagawa ng ating mga hospital para sa paglaban po sa COVID-19. At yun lang po at marami po gagawin pa ang ating mga ano po natin at nagpapasalamat po kami kay Sec Liling dahil pinayagan na po niya na magkaroon po tayo ng 50% na isolation facility. Malaki pong tulong po ito para po sa atin na yung lahat ng mga LGUs ay pwede na pong gamitin ang ating mga eskwelahan bilang isolation facilities. 50% po sa lahat po. Maraming salamat po. Salamat, Secretary Galvez, at salamat po kay Sec Liling Briones din. Yung 50% po ng lahat ng ospital sa Metro Manila na gagamiting isolation centers, yan po I think is a game changer. Dahil habang pinapainting po natin ng testing, kung meron tayong na-discovering 5,000 a day na positibo, kinakailangan natin ng lugar kung saan po sila i-isolate dahil karamihan po sa kanila ay siguro walang sariling kwarto at walang sariling banyo. So ngayong meron po tayong 50% ng lahat ng mga paaralan natin sa Metro Manila, hindi po bababa sa 80,000 bed capacity yan for isolation. Pero linawin po natin kay Sec Briones kung ilan talaga ang po pwedeng magamit. So ngayon naman po, hayaan natin si Sec Briones na magsabi kung ilan kayang mga kwarto yan na pinahiram ng DepEd para sa isolation facilities. At gaya ng ating pangako nung nakalipas nating press briefing, ipapakita na po natin, i-demonstrate natin kung paano ipatutupad ang blended learning itong pagbalik po ng pasukan sa August 24. So Secretary Liling Briones, the floor is yours. Joining us by Skype. Good morning, Sec Harry. Good morning, Sec Galvez. Kino-confirm namin na nagkakasundo na kami sa Department of Health kay Secretary Galvez at saka ng IATF na 50% ng ating mga classrooms sa National Capital Region ay pwedeng gamitin as isolation centers as well as quarantine centers. This can translate to 17,910 classrooms. Kung isama natin ang mga private schools na nandito din sa NCR at kung papayag sila, ay lalong lalaki itong numberong ito. We are now working out the numbers with the Department of Health para ma-correlate naman sa kanilang capacity. Dahil kung may quarantine centers, kailangan naman, Sec Harry, na may magbabantay na galing sa Department of Health at saka magmo-monitor. Going on to the opening of classes, tuloy pa rin, tuloy talaga on August 24 ang opening ng classes sa mga areas like NCR and Region 4A na under close monitoring pa at hindi sila masyadong apektado dahil lahat na mga classes natin ay online. Walang face-to-face until next year and until the President so declares. So we have now
as of this morning, Secretary, 23.2 million naka-learners. So that would translate roughly to 46 million ka-parents na handa na, pumapayag na sila na yung kanilang anak ay papasok sa August 24. Nasurpass na natin yung targets natin for 80% of last year's enrollment, at saka sa pagre-recover ng economy, we look forward na lalong lalaki ang enrollment sa mga private schools as well. Mahalaga na mag-open ang ating mga private schools dahil marami tayong teachers sa private schools ngayon na walang trabaho kung wala man silang contract under no work, no pay principle. So, importante ito. Now, on the assignments of the various places na binibisita ng members ng IATF, pinili ko ang Pasig Secretary at saka Sec Galvez dahil very high performer ang Pasig City National High School. Alam ba natin, sinabi namin ulit-ulit na ang Pasig ay ang score nila sa mathematics mas mataas pa kaysa average score ng OECD countries. Ito yung mga donor countries sa Europe at saka Amerika, mataas ang Pasig. Kasama na dyan din ang Region 6 o ang Iloilo. Kaya mahalaga sa amin na talagang i-continue itong record na ito. Mataas sila sa reading, mataas sila sa science, mataas sila sa math. Kaya may interest talaga ako sa Pasig. At isa pa, ang local government ng Pasig ay very cooperative. Nakiki-cooperate sila sa paggamit ng mga classrooms. Pag sabihin namin itong classroom na ito ay hindi pwede, ay nagko-cooperate naman sila. So, yun ang balita. More than 500 na ka-simulations ang ginawa namin. Tinitesting namin yung blended education, kung ito ay oobra ba, at nakikita natin na ito ay oobra, maski walang face-to-face at this time. So, yan ang mga developments natin ngayon. Ang mga teachers naman ay nag-undergo ng upskilling. Ang mga bata naman, hinahanda na natin, dinidistribute na yung kagaya ng sa Navotas, yung school in a box nila, mga materyales, hinahanda na ng mga various regions. Talagang everyday may goal kami. Ang target talaga is August 24, lahat sabay-sabay, pero iba't ibang paraan depende sa sitwasyon ng isang riyon. So, maraming salamat, Secretary. Maraming salamat, Sec Galvez, sa inyong cooperation at sa pag-encourage sa amin, sa department, at pagbigay ng full support sa efforts natin na yung kabataan ay hindi maiiwanan. Also, alam naman natin na ayaw nating maiiwanan ang mga kabataan natin compared to the other Southeast Asian countries, ating mga karatig bansa. Kasi May pa nag-umpisa na ang Vietnam, June ang Singapore ay naghahanda na sila para sa National Assessment Exam. At this time, ang mga ibang bansa, Thailand, Indonesia, Malaysia, etc., July pa sila nagbubukas. Hahabol tayo by August 24 at kaya nating habulin as shown by the Pasig City Science High School, as shown by Region 6 in Iloilo. 20 ka-school, Secretary, ang scores nila sa PISA, sa Global Assessment, mas mataas pa kaysa OECD scores. Ito sinasabi namin dahil ang nakikita natin yung ibang may problema, pero actually we have first-rate schools as well in the country. So, maraming salamat, and we'll be happy to share with you the video in a barrio in San Pablo kung saan pinapakita kung paano ginagawa ang blended education. Thank you, Secretary. Maraming pagsubok ang dumaraan. Maraming pagbabago ang kailangang tanggapin. Matutunghayan natin sa kwentong ito kung papaanong haharapin ng isang ordinaryong pamilya sa Santissimo Rosario ang mga pagbabagong ito na dulot ng new normal.
umaga po o magandang araw po. Ako po si Marifel Joy Hilapon, nakatira dito sa Barangay Santissimo Rosario, San Pablo City. Meron po akong 7 anak, 6 po sa kanila ang nag-aaral. Dito po kami nakatira sa gitna ng palayan, sa bukid. Ang hanap buhay po namin ay pagpapalay. Meron din po kaming gulayan na okra na tuwing makalawa, doon po kami kumukuha ng pang-araw-araw naming gastusin. Minsan po kinakapos, pero ang hangad po namin ay mapag-aral ang aking mga anak kahit kami ay kapos sa pang-araw-araw namin. Paggugulay at pagtatanim ng palay ang pangunahing ikinabubuhay ni Marifel Joy. Ito ang buhay namin sa araw-araw. Dito kami nakatira sa gitna ng palayan. Halos nag-iisang bahay kami dito na ang sitwasyon namin sa araw-araw, paglabas namin ng kalsada, dadaan kami sa pilapil na putikan, apaw ang tubig na madulas lalo na kapag umuulan. Bunsod ng kasalukuyang sitwasyon, nagkaroon na ng mga panibagong mga paraan pagdating sa mga pagkatuto ng mga mag-aaral. Tinawag itong modular approach, kaya naman nagbago din ang diskarte ni Marifel upang matulungan ang kanyang mga anak. At dahil nga po sa pandemyang ito, natatakot kami sa kalusugan ng aking mga anak, napili namin na sa bahay lang mag-aral ng mga bata na araw-araw ko silang tinuturuan sa kanilang pag-aaral. Inuuna ko po ang aking kinder sapagkat siya ang pinakabata sa lahat. Pagkatapos po noon, ang aking grade 3, ang aking pong grade 5, ang aking grade 10, at ang aking grade 12. Na hindi po maiiwasan na meron silang hindi naiintindihan at tatanong nila sa akin at akin pong sasagutin. At kung hindi ko naman po ito masagot, nariyan po ang mga teacher na pwede kong tanungin at handa silang tumulong sa akin. Noong araw ding iyon ay nakatanggap ng tawag si Marifel mula sa paaralan na magkakaroon daw ng dry run at orientation para sa parating na school year. Kaya naman, sinamahan namin si Marifel sa Santissimo Rosario Elementary School upang dumalo sa nasabing dry run. Dito ay kapansin-pansin ang pagpapatupad ng mga health protocols mula sa sanitizing kits, thermal scanning, contact tracing at social distancing. Ito ay upang mapanatili ang kaligtasan ng bawat isang dadalo. Ibinahagi dito ang lahat ng mga kinakailangang gawin ng mga magulang at ng kanilang mga anak para sa darating na school year. Nalaman ni Marifel ang mga bagay mula sa pagkuha at pagbalik ng modules, pakikipag-ugnayan sa mga guro at sa paggabay sa kanyang mga anak. Kaya naman sa pagbubukas ng panibagong taon ng pag-aaral, may mensahe ang bawat isang kinatawan ng paaralan, barangay at mga magulang para sa matagumpay na school year 2020-2021. Bilang punong guro ng paaralang elementarya ng Santissimo Rosario, kasama ang aking 19 na guro, ang lahat ng mag-aaral ay taus-puso namin tinatanggap para sa school year 2020-2021. Maraming salamat sa inyong lahat. Ako, si Glenda F. Cuenca, GPTA President. Ako si Ivan King D. Corrales, SK Chairman. Ako si Marifel Joy Hilapon, magulang ng mga batang ito. Ako si Ronald Prenti at yan sa punong barangay. Handa na kami. Para sa school year 2021. Handa sisi. Handa bukas. Ako si Christopher Palacio, punong guro. At ang mga guro ng Santissimo Rosario Elementary School. Handa na kami para sa school year 2020-2021. Handang isip, handa bukas. Maraming salamat, Secretary Briones. Pumunta na po tayo sa ating open forum. Ang unang magtatanong po, Maricel Halili of TV5. Hi sir, magandang hapon po. Sir, just a quick follow-up on the vaccine, Russian vaccine. You mentioned earlier na by May 2020 pa po pala pwedeng makapagpabakuna si President Duterte. So does it mean that the people should not have high hopes
to have a COVID-free Christmas on December, just like what President Duterte mentioned during his last public address? Or does the President has other basis for saying that? Well, sabihin na lang natin na ito naman pong Gamaleya vaccine is only one. No? Marami na pong mga vaccine na nasa third phase na of clinical trials. No? So baka meron naman pong mauna pa. Dahil ito pong Gamaleya, sisimulan pa lang ang third phase. No? So there's still a chance for a COVID-free December, sir? Pwede po. Dahil lang alam ko po, yung sa China, sa Oxford, at sa Amerika, nasa third phase na po sila ng clinical trial. Sir, last question before I proceed po to Secretary Briones. Sir, yung ibang mga PhilHealth officials already stated that they are willing to sign a waiver to open their bank accounts for the scrutiny of AMLAC. Will you also encourage the other three top officials of PhilHealth, including PhilHealth President Ricardo Morales, to do the same? And do you also agree with some senators na dapat isuspend muna nila yung interim reimbursement mechanism following the issues on corruption? Dalawang bagay po yung tanong nyo. No? Yung una po, well, siguro po, no? Kaya lang naman hindi nakapagbigay ng consent yung si General Morales, na intindihan ko na masama ang kanyang pakiramdam at umalis na siya ng maaga. I'm sure General Morales will also sign such a waiver. But in any case, lahat naman po tayong taong gobyerno, kapag tayo po ay nagpa-file ng SALN, meron po tayong pinipirmahan sa ating SALN na pumapayag tayo na buksan ang ating mga bank accounts ng Ombudsman. Sa pangalawang tanong niyo po, yung interim reimbursement, no, na tinatawag, well, nung nagpulong po sa Malacanang, yung board ng PhilHealth, isa po yan sa bagay na linabas ko at ang sinabi ko po, bakit ang daming binigay na pera dun sa mga rehiyon na wala namang COVID. At ang aking naging suhestyon, kinakailangan bawiin niya mga yan at ibuhos dun sa mga lugar na merong COVID. So ang kasagutan ko po, hindi po ako tutol doon sa ginagawang na advance na ginagawa ng PhilHealth. Basta ilagay po natin doon sa mga lugar na nangangailangan talaga ng salaping ito dahil hindi naman po pwede mag-aantay pa sila ng cash disbursement bago sila makagalaw. Pero ilagay po yan sa Metro Manila at yung mga karatig bansa na nasa MECQ sa ngayon. Thank you, sir. Sir, for Secretary Briones po. Ma'am, magandang hapon po. Ma'am, natanggap niyo na po ba yung sulat ni Vice President Leni Robredo stating yung mga concerns ng ilang teachers on the opening of classes? Kabilang po dun sa mga concerns na sinight ni VP Leni, yun daw pong mass testing for teachers who will shoulder the reproduction of printed materials, mga modules. Ano po yung tugon ninyo dito, ma'am? Yung sa issue ng mass teaching, ang Department of Education ay bahagi ng kabuoang sistema ng government. Kaya kung ano ang policy ng IATF na chaired by the Secretary of Health tungkol sa issue ng mass testing, kami ay sumusunod. Pero we're taking every precaution kasi halimbawa sa dalawang rehiyon which are under very close scrutiny, hindi naman namin inaalaw na pumapasok yung mga aming mga staff, yung mga skeleton forces. Lahat yan sinusunod namin. At saka kung may mga kaso naman, nakakahanap naman ng paraan para matutulungan itong mga nagiging biktima ng COVID. Pero iilan lang. Hindi natin masasabi with confidence na ito ay galing sa DepEd. Dahil wala pa namang klase sa DepEd. At ang mga teachers natin, hindi pa naman pumapasok lahat. We ask them to help out sa pag-trace ng students sa enrollment. Pero sa mga lugar na talagang matindi ang COVID, hindi namin sila pinapayagan. Kaya we're doing everything to protect them and also protect the children as well. Nandito sa ating panel ngayon si Undersecretary Ann, na siya din ay magpaliwanag tungkol sa issue na tinatanong ni Vice President about the hazard pay. Kasi hindi kami pumapalya sa pagbabayad ng benepisyo, ng sweldo, lahat na benefits which our teachers have been continuously receiving since the close of classes.
12 months a year yan, yung kanilang benefits, salaries, which we always prepare for even in advance and make sure na there are funds available. Kaya tutulong sa pagsasagot niyang tanong niyo si Undersecretary Ann. Undersecretary Ann, Yusek Ann. Good afternoon to everyone. Yes, ma'am, Ma'am Liling, sa ating pong DepEd Department Order ay kasama po yung testing protocols. At may mga guidelines po tayo ditong sinusunod na tama po yung pagkakasabi ninyo. Ito po ay guidelines na galing sa Department of Health. Although yung testing protocols na nakalagay sa ating Department Order number 14 ay hindi tinatawag na mass testing. Ito po ay required health standards na ating sinusunod sa ating mga eskwelahan, sa ating mga opisina, at yung protocol po dito ay nakasulat o nakasaad kung sino ang mga dapat na i-test at paano magpo-proceed ang testing na ginagawa. Yung testing protocol din po natin na hindi natin tinatawag na mass testing, kung hindi tinatawag natin na required testing, ay dahil po may mga symptoms or may mga history na nakapaloob po doon sa Department of Health guidelines. Yung din pong ating testing protocol ay in coordination with our Department of Health and local government units. Kaya po ang procedure at yung pong gastos para po doon sa testing ay nandun po nakapaloob sa Department of Health at sa mga local government units. Ang assignment po ng DepEd ay yung pagbigay ng referral at yung pong pag-trace ng mga contacts na papasok po doon sa mga guidelines ng testing protocol. Okay, thank you very much. Thank you, ma'am. Yusek Thank you, Rocky. sir. Thank you, Maricel. Well, lilinawin ko po na wala pong problema ang mga lokal na pamahalaan. Pero naintindihan din po natin na as we enter the second phase of our National Action Plan, na mas matindi na po ngayon ang involvement ng mga lokal na pamahalaan, nag-assign lang po ng mga miyembro ng gabinete kada syudad, unang-una dahil doon sila nakatira. Pangalawa, para lang pong mabigyan ng kahit anong suporta na kinakailangan ng mga lokal na opisyales galing po sa pangnasyonal na gobyerno. So hindi po yan mensahe na may problema mga LGUs. Ito po ay mensahe na kung ano pa ang kinakailangan ng mga lokal na pamahalaan, narito po ang national government, narito po ang National IATF para tumulong. Secretary Galvez, would you like to add? Yun po ang napagkasunduan po dahil kasi talaga pong nakita po natin na pataas na pataas ang kaso at ang ano po natin doon ay talagang magkaroon po ng close coordination ng national at saka po yung local. Ito po ay para po maging parang yung ownership din po ng mga IATF na talagang mabumaba na rin po kasi ang nakita po natin na ang IATF ay isang policy making body. Kailangan po talaga nakaroon rin po siya, grounded din po siya, na makita niya talaga yung ano nangyayari sa lugar para magkaroon po ng magandang ugnayan yung ating operational sequence doon sa policy na ginagawa po natin. Yan lang po ay para ma-harmonize yung ginagawa nating policy doon sa taas at saka po yung mga operational framework natin na ini-implement po doon sa baba. Ang importante po dito kasi nakita po natin na talagang kailangan po nating i-balance yung yung tinatawag na health at saka po yung tinatawag nating economy. And nakita natin yung karamihan po dito sa ating mga IATF members ay karamihan po may kanya-kanya po silang sa gabay sa mga economic po natin. They are more knowledgeable sa mga economic recovery natin, and with this, yung kanilang pong expertise ay pwede pong maipahayag sa ating mga mayors at pwede po silang gumabay na parang big brother
ng ating mga mayors. Ito po ay nakita po namin na yung mga mayors po talagang ginagawa po nila ang kanilang mga tungkulin, at ito lang po ang gagawin po natin na parang tinatawag po natin na parang big brother natin at big sister yung ating mga cabinet members, kasi ito po ginawa na rin po natin po ito sa different regions. Ang tawag po nito dito is yung chords. At nakita po natin para po maganda po ang implementation at harmonization ng operationalization ng ating IATF National Task Force Plan, ay mas maganda po talaga na merong tinatawag natin closely nagsusupervise po sa baba para po ang ma-effective po natin hanggang po sa barangay. Okay, thank you very much, Sec Galvez. Trish Terada of CNN, please. Hi, Secretary. Good afternoon po. Secretary, clarification lang po muna siguro on our timeline because if you will remember, prior to our shift to MECQ, nai-announce na po ng Pangulo na malalagay sa GCQ yung ibang bahagi ng bansa. And this takes effect from August 1 to 15. So yung Metro Manila and Rizal, Bulacan, Cavite, nalagay po tayo sa MECQ August 4 to 18. So clarify ko lang po, Secretary, kung paano po magkakaroon to ng effect dun sa magiging announcement ni President? When will the President make his announcement? Sa August 15 po ba? Or isasabay na lang din po yun sa magiging bagong quarantine classifications after August 8? Well, inaasahan po natin na magmimensahe sa taong bayan muli ang ating Presidente sa August 17 kung saan i-anunsyo rin niya kung ano yung mga bagong classification. So, ang ending po sa Metro Manila ng MECQ ay sa 18, 17th po. Asahan nyo po, sasabihin ng Pangulo kung anong classification sa Metro Manila at sa mga karatig na probinsya. So, kumbaga sir, yung mga nalagay po sa August 1 to 15, in a way, extended po yung kanilang current quarantine classification until August 18 as well. Tama po ba? Hindi naman, well, insofar as Metro Manila is concerned, no? Pero sa totoo lang po, yung sa pagmi-meeting sa IATF, meron na pong rekomendasyon for all other areas except for Metro Manila and the 4 provinces under MECQ. So I think it is without prejudice na hanggang 15th lang yung all other areas other than Metro Manila and the 4 provinces. Okay, thank you, Secretary. Sir, may I please talk to Secretary Liling po? Yes, please. Secretary Ling, question for you. Yes. Hi, Secretary Jones. Good afternoon po. Ma'am, there's this recommendation from Senator Win Gatchalian na i-postpone na lang daw po yung opening ng classes kasi po, especially in areas under MECQ due to safety concerns. Yung point niya po is, kahit kasi magkaroon ng distance learning, meron pa rin movement, kumbaga meron pa rin daw pong interaction, especially among teachers na nagdi-distribute ng modules. So it means daw po, higher exposure, possible na higher chances of catching the virus. Possible pa po ba itong movement or pag-postpone ng classes? Alam mo, only recently, alam naman ninyo yan, na nagpasa ng batas ang Senado at ang Kongreso na binibigay sa executive branch ang desisyon kung kailan magbukas ang klase. Ayun ay under recommendation of the Secretary of Education, which will be the basis of the decision also of the President. Maliwanag na maliwanag yan. So, very likely, this will be an executive decision, but taking into consideration kung ano mang advice, ano mang reaction ang kailangan. Now, ang concern natin kasi kailangan talaga yung face-to-face, etc. Lahat na blended learning types, mayroong partial na face-to-face, Singapore, 1 or 2 days, etc. Ganon ang mga practice. Ngayon, ang schedule natin, mayroon naman tayong calendar of activities. Yung sa first week, starting August 24, mga orientations yon. So at in each region, makaka-work out ang regional director kung anong paraan, anong magagawa nila within the limitations of what IATF and the Department of Health tell them. Like, hindi pwedeng maggala-gala ang aming mga tao. Hindi sila pwedeng maggala-gala. At kagabi may nagtanong sa akin isang congressperson na sabi niya, paano na yan, Ma'am Liling?
yung mga teachers hindi sila makalabas. Sabi ko nandiyan naman ang kanilang I know that many of them have their own laptops, they have their own tablets. So pwede naman silang maka-inquire at saka maka-connect. Sabi niya kung walang cellphone. Sabi ko nandiyan naman ang television, nandiyan naman ang radyo. Karamihang local governments may television stations, may radio, at saka sinubukan din natin yung sa radio, medyo oobra naman, sinubukan natin sa TV, oobra naman. So hindi, for the first week, alam natin ang value ng face-to-face. All of us know that. Pero alam din natin na hindi pwede ngayon. So, without prejudicing, like I said kanina, na we have certain schools which are very, very high-performing. Kaya, at saka certain schools which also need assistance and catching up. Kaya kailangan natin yan na ipagpatuloy ang ating proseso ng edukasyon sa kung ano mang paraan which is available. And we will take, of course, the advice of the good senator, especially since he heads the committee also on basic education. Pero yan, as they themselves graciously turned over, emphasize, hindi naman kasi nandiyan naman talaga sa executive yan, and they passed a law specifying that it will be the executive branch who will make that decision. And that's I believe, a very... it's a correct way of looking at lawmaking vis-a-vis implementation of law. Thank you. And thanks also to Senator Gatchalian for his advice. Thank you po. Ma'am, final question. May magkakaroon daw po or nagkaroon ng dagdag yung out-of-school youth natin. There will be around 4 million out-of-school youth this school year. Ano raw pong plano ng gobyerno natin dito? Right now, apektado ito ng downturn ng economy. Kasi ang malaking reduction sa enrollment are from those who go to the private schools at mga anak ng OFWs, etc. At saka sa alternative learning systems because these are workers. So, pick up kami ng kampanya namin and we also have the alternative learning systems. Hinahanapan natin ng paraan na ipagpatuloy pa rin yung learning process nila. Maski, at saka yung iba, hindi nila alam, makala nila sarado na yung mga eskwelahan dahil hanggang ngayon dinidebate pa. Maski sinasabi na namin right from the start that it's August 24. So mayroong a little bit of confusion. So we are stepping up our communications and information. At saka itong mga workers, umuwi sa probinsya. Ay kung dito sila sa Maynila nag-aalas o sa kung saang lugar, umuwi sila sa probinsya, hindi pa nila alam na mayroong mga ALS alternatives also mismo sa where they are. So, at nakikita din natin sa numero na dumadami na din ngayon yung sa ALS, yung sa alternative learning systems para sa mga workers na who don't go to the regular school the way our learners and our children do. Aware kami nitong challenge na ito. Okay, thank you very po. much, Thank you, Chris. Secretary. Salamat po. Thank you, Sec Briones. Yusek Rocky, please. Question from Chris Jose Apremante. Kinumpirma po ni PhilHealth President ST Ricardo Alam niyo po, GOCC po ang PhilHealth, no? Hindi naman po si Presidente talaga nagtatalaga dyan. Even in terms of appointment, meron lang siyang I wish to elect, no? Doon sa mga board, no? So, hayaan po natin na umusad yung proseso. Bagamat ang tanong po, pwede ba ho itong tao na sinabi nyo? Anything is possible. Well, bukas naman po ang pinto ng Malacanang para kanino,
Pero umuusad na po yung investigasyon at sigurado naman po ako na dahil binuo yan ni Presidente, magkakaroon na po yan ng sariling buhay at sariling identity ang task force na yan. Joseph Morong of GMA, thank you, Yusek Rocky. Hi, sir. Good afternoon po. Sir, first question ko sa inyo, and this is about the Russian vaccine. Yung Gamaleya, you're talking about the Sputnik, no? And then you mentioned I'm interested about the mechanics because you mentioned some clinical trials that will also involve Filipinos. Paano yung mechanics niyan, sir? Sino yung isasama natin ng mga Pilipino? And then yung pong sinabi nyo na May 2021 yung earliest time, this is really an actual commitment from the President na talagang makikita natin siya na i-vaccinate. And this is not just a metaphorical expression of support to Russia, sir. Well, the May 1 is when the PSG may allow him, pag natapos na po lahat ng mga test na kinakailangan gawin dito sa Gamaleya vaccine. Although ang sinasabi ko nga, baka mayroon pang ibang mauna kasi marami na pong nasa third phase of clinical trials at matagal na po silang nasa third phase. No? So there's a possibility na mas mauna pa yung iba. As far as the President is concerned, ang tanong niya, pwede ba ako magpabakuna more than once? No? Ang sagot po initially, isa lang po siguro kasi nga titignan natin kung ano yung pinakamabisa at pinakaligtas. No? So it's not a metaphorical statement. He's willing to undergo it. Kaya lang gaya ng aking sinabi sa nakalipas, hindi naman po papayag ang PSG until and such time na nasunod po yung provision ng ating batas dito sa Pilipinas kung kailan po pwede talaga magpasaksak ng bakuna. Sir, yun kanina yung related question, yung mechanics, kasi sabi niyo po kanina ay may clinical trials sometime between October to March. Yes. And may mga Pilipino na kasama? Well, ako po, dahil meron akong diabetes, palagi po ako sumasali sa clinical trials. Ang aking karanasan po, lahat po yan ay voluntaryo. No? So wala pong sapilitan yan. Kung sino lang gustong mag-volunteer, pwede pong magpasaksak. Mm-hmm. And the information, of course, is coming from officially communicated by Russia to us? Yes, nagkaroon po ng pagpupulong sa bahagi po ng Gamaleya at ng isang komite na nandun po ang Department of Science and Technology at kung di po ako nagkakamali, nandun din po ang DOH. Okay. Sir, question is to you and to Secretary Galvez. Sir, okay, you've been mentioning yung mga projects of the government as far as yung COVID response natin is concerned. But how do you address na parang yung situation on the ground, perception on the ground on the public is that parang we're not under control because you're seeing hospitals that are being filled, mga pagod na mga hospital healthcare workers. So sir, how do you address the disparity between what the government is saying and what the people are actually feeling on the ground? Alam nyo, transparent naman po tayo rito. No? Nung mga panahon na nasa danger level ang ating hospital capacity, kinilala po natin yan. At kaya nga po pinagbigyan naman natin yung ating mga frontliners nang tayo nagdeklara ng MECQ. Pero sa ngayon po, mukhang wala na po tayo sa danger zone. At ang sinasabi nga po natin, pagdating ng August 17, mag-i-inaugurate pa tayo ng 250-bed capacity. Now, isa yan po sa dahilan kung bakit pinaliban din ng AITF yung desisyon kung ano maging classification sa Metro Manila at sa karatig na probinsya. Kasi pag na-inaugurate na yung 250-bed capacity, mababago na po yung critical care capacity ng Metro Manila. Ang aking prediction po, wag lang lumala yung case doubling time, mag-improve pa sana na konti. Baka mayroon pang possibility na mag-MGCQ na dahil napakalaki na ng critical care capacity ng Metro Manila with additional 250-bed capacity to the existing 1,500 lang naman na ICU. No? I'm talking of ICU. No? So, I think makikita naman po ng taong bayan na kung ang basihan ay case doubling rate at saka critical care capacity at yung ginawa nating ECQ at MECQ ay para mapalawig natin yung kakayahan na gamutin ang magkakasakit ng critical at ng severe, nagagawa po yan ng gobyerno. No? Hindi lang po sa additional mega centers natin na isolation centers, hindi lang doon sa mga lokal na isolation centers, pati na rin po yung paggamit ng mga DepEd facilities at siyempre po yung additional critical care capacity, additional ICU beds na
mabilisan natin ginagawa. Fantastic po itong mangyayari ha, na 250 bed capacity, napakabilis po nating naitayo yan sa East Avenue. At saka yung 500 bed capacity na tinatayo po ng Razon Group, no? Napakabilis din po niyan. Ang estimate natin, 2 weeks lang itatayo na yan. At meron pa po tayong plano, no? Ang ambisyosong plano po na narinig ko na is even a 1,000 bed ICU capacity, no? Na pwede naman pong gawin dahil napakita na natin, basta naman po may political will sa pamamagitan ng liderato ng ating Pangulo, nagagawa po yung mga bagay-bagay na yan. So wala pong disparity between reality and perception. Ina-assure po natin na bagamat hindi bumababa ang mga kaso, sa ngayon, ang pinaghahandaan po natin, maalagaan yung kakaunti lang naman po na magkakasakit na severe o di naman po ay critical. Secretary Galvez? Ang nakita natin po na kaya po dumami ang nakita nating new cases, may problema po tayo sa isolation. Karamihan po sa LGU po natin ay hindi po nag-i-implement ng tinatawag nating strict isolation. Karamihan po is tinatawag natin na home isolation. Nakita natin sa Cebu, 1,900 ang naka-home isolation. So pero nung ginawa natin na nagkaroon tayo ng strict implementation ng isolation, nakita natin nag-improve ang Cebu. Ito po talagang hindi po kasi ang mismong UP, Okta, nagpapatunay na bumaba po ang talagang critical care, yung tinatawag nating naging maganda na po yung kanilang critical care facilities, bumaba po yung tinatawag nating severe cases, pati po yung death, bumaba na rin po. At ang nakita po natin, yung ating R0 o yung reproduction sa Cebu ay naging 0.5. Meaning, ang lang natin, i-recalibrate lang natin ang ating strategy kasi nakita natin, karamihan po sa ating mga tao na naging positive ay talaga pong nahandun lang po sa home quarantine. Nakita po namin yan sa ibang mga lugar, hindi na po namin sasabihin. Pero talagang yun po ang isang mga nakita namin culprit. At ganoon din po, nung nagkaroon po tayo ng GCQ, nag-open po tayo ng economy, I believe maraming ding violation doon sa mga workplace. Unang-una, doon sa mga canteen, at saka sa mga tinatawag nating shuttle buses, at saka sa smoking area. Doon nagkaroon ng mga contaminations. So ngayon, ang ginagawa po natin ay kinokorek po natin ang mga tinatawag natin na mga pagkakamali at sa nakikita po namin, pagka naayos na po ang tracing at saka yung isolation at saka more testing, ay gaganda na po ang ating estratehiya at saka gaganda na po ang ating sitwasyon. Nakikita po natin ang mga pagkukulang po na ito ay tinatama po natin at ang yung mga tinatawag na mga comment at saka mga suggestions ng ibang health workers at saka mga ibang professionals ay we taking into consideration. So ngayon, kinakalibrate po natin ang ating strategy. At pagka natama po natin to ay magiging maayos na po tayo. So your comment lang, MGCQ ang sabi ni Roque after August 18? Well, let me correct, no? I was just speculating, no? It's a decision of the IATF, pero on the basis of critical care capacity, if we proceed with the inauguration and use of the 250 additional bed capacity, baka po pwede. Kaya lang, yung isa pang factor, no, yung case doubling rate, no? Kinakailangan humaba din yung case doubling rate. Sa ngayon, nasa 9 po, no? Pero ang kinakailangan para sa MGCQ is at least 28 days, no? So okay, fine. It's remote possibility, pero magkakaroon ng tremendous improvement pagdating po sa critical care capacity. So do we extend MCQ, sir? I've already said it's unlikely unless Congress provides for ayuda because the President said so. Yan naman po, hindi ko pinangungunahan ng IATF, pero sinabi po talaga yan ng Presidente. No? Unless we find out that Bayanihan 2 will provide for ayuda, in which case, why not? No? Pero yun po ang issue sa paano natin papakainin yung mga taong hindi po pwede magtrabaho for the next 2 weeks. At 1 month na silang hindi po nagtatrabaho. Yes, sir. Last question for Secretary Briones, just a little bit, kung okay lang. Sige na nga. Sir, hi ma'am. How are you? Ano? Yeah, ma'am. Sabi niyo payag kayo sa 50%. Paano po yung mechanics nun? Will we have mga hospital beds there? And then, paano po yung pag-provide services doon? How do we select
the schools that will be used as quarantine facilities? Ah, kami mismo sa department may standards kami kung which schools are appropriate for quarantine or isolation. Kailangan hindi sa mga crowded places na near communities, etc. etc. Kailangan may tubig, kailangan may supply of medicines na mga emergency, preferably malapit sa isang health facility. Pero ang ano dito, ang source dito of course is the World Health Organization and the Department of Health. So ang sabi ko kay Secretary Duque, sila ang mag-decide kung aling mga schools ang appropriate because definitely hindi naman lahat na schools namin pwede for lalo na yung isolation at saka yung even for quarantine, no, but we have schools which they might also find appropriate. Ang bottom line then is the Department of Health and the IATF dahil that's their area of competence. Basta mag-usap kami kung which ones they find useful or responsive kasi we might be worsening or exacerbating the problem if we just give any school that we like to give, no, in the light also of our own needs. Kaya sila ang magde-determine yan and yun ang agreement namin. Kasi you cannot just pick any school. Although theoretically in NCR you would have 17,000 classrooms there. There are big schools with as many as 60 classrooms. Yun nga sana ang ano namin mas mabuti yung mga big schools dahil kaysa two classroom buildings na one floor lang at saka make sure na yung availability ng tubig nandyan for the washing and so on and so forth. Sila ang magde-determine kung makakomply sa yung tawag natin minimum health standards which we are also circulating among our schools. Okay, thank you, Joseph. Thank you, Thank you for Secretary your time. Briones. Thank you. Yusek Rocky, please. Ay wala naman po, no, dahil wala naman pong mandato ang IAT, ang mga kabinete na susuporta lang sa mga local government units. Having said that, ang tanging pangulo lang po ang exercising supervisory powers over the mayors. So kung talaga may problema po, it will require presidential intervention. Pero yung mga big brothers nga po at big sister na sinasabi ni Secretary Galvez, suporta lang po kami sa mga lokal na pamahalaan. Sila pa rin po ang mamumuno sa kanilang mga syudad at munisipyo. Definitely po at ang napagkasunduan naman po ng Gamaleya at ng ating DOST at DOH ay magko-conduct talaga sila ng stage 3 clinical trial dito funded by the Russians, no. Pero tayo po, meron din po tayong gagawin on our own, ha. Ito po ay separate study pa na gagawin ng DOST na popondohin din po ng DOST.
Na-trace na namin yung anong nangyari sa dry run na yon. Ang material galing sa aming curriculum group. Tapos in-input ng aming mga technical people. Nagkaroon doon ng error sa pag-transfer at saka sa pagkopya. So nalalaman na namin. Kaya mabuti na mayroon tayong dry run para makikita kaagad kung anong mga possible problems ang lalabas. So nag-institute na kami ng mga control measures na hindi na yon mauulit. It was in inputting to the system or whatever na result sa error na yan. Pero originally, ang gumawa noon ay ang ating curriculum group under Secretary Lads. Oo. Ang original, walang error. It was the transferring to the video form, the digital form, na there was this typographical error and it should not be allowed to happen again. And that's the usefulness of dry runs and rehearsals and simulations. Yes, thank you very much, Sec Briones. Pia Renada, please. Hello, sir. Good afternoon. Good afternoon. Yes, sir. Sir, first question. The president said last Monday, I will tell President Putin that I have great trust in your studies in combating COVID, and I believe that the vaccine that you have produced is really good for humanity. Sir, what impact will this presidential statement have on the review of the expert panel? Wala naman po, no? This is conducted by scientists, no? Not politicians. So I think they will be following strict scientific protocols. Okay. And then, sir, can you give concrete ways that the cabinet secretaries will provide support to the LGUs? How exactly? And let's say there are many violations of IAPF rules in an LGU. What powers do the cabinet secretaries have to rectify the situation? Well, ako po, no, taga-Pasay ako, tutulungan ko po yung aking mayor, si Mayor Emmy Calixto, na naging kasama rin natin sa Kongreso. Unang-unang gagawin ko po, pupukpukin ko ang DOH para mabuksan yung aming PCR testing facility dyan sa siyudad ng Pasay. No? Pangalawa po ay titignan po natin na sapat yung isolation facilities at kung ano pang kinakailangan galing po sa DOH. No? At titignan ko rin po yung kondisyon ng Pasay City General Hospital at kung anong kinakailangan na facilities na makukuha sa DOH, pupukpukin ko po ang DOH para maibigay dun sa aking syudad. Now, majority of the cabinet members assigned to the different cities and municipalities are locals of the area po. No? So you can expect the cabinet members to push for the interest of their respective cities and one municipality in Metro Manila. So yun po, yun yung naiisip ko. No? Tulungan lang yung Pasay na makakuha ng mga kinakailangan nila galing po sa national government. Okay, sir. Last question. So this is about hazard pay for health workers. Sir, a nurse in Cainta died before getting her hazard pay, and her hazard pay amounted to only 64 pesos a day instead of the 500 promised by the president. Is this acceptable to Malacanang? Hindi po. Kaya nga po pinabibilis natin yung 1 million na ayuda na dapat matanggap po ng nurse na yan dahil sang-ayon po sa batas, entitled siya. Bagamat napaso na po ang Bayanihan 1, yung pondo po na 1 million, secured po yan ng SARO, so po pwede pa rin maibigay po yan dun sa nurse. Pangalawa po, sisiguraduhin natin na ang ganitong delay ay hindi mangyayari. Unfortunately po, ito po ay isang local hospital na pinatatakbo po ng isang lokal na pamahalaan. So ang delay po ay sisiguraduhin na lang po siguro ng DOH na sa mga lokal na hospital, hindi na po maulit ito. Pagdating naman po dun sa halaga, talaga naman pong iba-iba kasi yung kakayahan ng mga local hospitals kung magkano ang hazard pay na maibibigay nila. So siguro po titignan natin ng survey, magsa-survey kung ilan talaga yung mga nakaka-comply sa mga lokal na mga hospital at titignan po natin kung po pwedeng maibsan yung kakulangan na yan ng DOH. No? Kung mayroong pamamaraan, dahil meron din po mga legal restrictions syempre. No? Pero I wish to condole with the family of the deceased nurse. Bagamat hindi po nakuha on time at yung ini-expect nilang hazard pay, sisiguraduhin ko po ngayon personally na makukuha yung ayuda na ibinibigay po sa mga health frontliners na namatay po dahil sa COVID. Sir, you mentioned LGU hospital to. So sir, are you holding Mayor Kit Nieto accountable for the delay and the very small amount? Hindi naman po, no? Kasi yung AO,
kinikilala rin na iba't ibang yung kakayahan ng mga iba't ibang mga lokal na pamahalaan na magbigay ng ganitong hazard pay. So, nagkataon po siguro na talagang hindi kaya na magbigay ng syudad ng Cainta ng 500. But we will still see within the framework of the law and within the framework of the budget of the DOH how to avoid yung mga future events na gaya nito. Okay? Thank you, Pia. We now go to you, Sec Rocky, please. Wala pa naman po, no, dahil wala pa naman pong ahensya ng gobyerno na nagle-lay off. It's mostly private po, no. Kaya po ang ginagawa natin, miski dito po sa ating opisina, tinitignan po natin kung ano yung mga posisyon na po pwedeng na maibigay natin sa mga nawalan ng trabaho. So just for the information of those who need jobs, lalong-lalo na dun sa mga taga-ABS-CBN na nagsarado, we are hiring writers, cameramen, and other production crew po dito sa Office of the Presidential Spokesperson. Yung sapat na test kits sa ngayon, nakabili po tayo na more or less 8 million na test kits at mayroon pa pong padating na another 2 million. Ang nagkakaroon po tayo ng problema is dun sa gene expert po kasi meron po tayong laboratorio na meron pong gene expert. Meron po tayong 24 na laboratories. And most of these laboratories, ito yung tinatawag po natin na rapid PCR. Ito po kasi 45 minutes makukuha na po natin ng PCR test. Sa ngayon po, yung supply po na binigay po sa atin is only 5,500 a week. So gumagawa po tayo ng negotiation sa supplier at saka po dun sa nagbibigay po ng extraction kits na madagdagan po yung ating extraction kits. At ongoing po ang negotiation po natin at sumulat na po tayo sa embassy po ng US for us to access yung supply po ng gene expert. Sa naman po sa ibang sa PPE, meron na po tayong naka-stock po na 1 million at meron din po tayong 5 million na for procurement. Meron po tayong mga supply na binibili po ngayon, yung high flow nasal cannula. Ito po ay tinatawag natin na treatment therapy na ginagamit po para po hindi ma-intubate yung ating mga pasyente. So ito po tinatawag lang magic oxygen na nakakabigay po ng oxygenation at maganda po ang naging result kasi nag-deploy po tayo ng 25 high flow nasal cannula doon po sa Cebu nung kalakasan po ng contamination po doon. At ngayon po bibili po tayo ng 250, may donation po ang San Miguel Corporation na 105 at yung Singapore at South Korea rin po ay tatanggapin natin po ay mga ibang donation. May mga iba pong mga supply tayo na binibili ngayon, yung Remdesivir, binibili po natin yun po ginagamit po sa mga severe cases. At yun po, bababa po yung magiging presyo po noon pagka nagkaroon tayo ng tinatawag na stock na more or less 33,000, good for 3,000 severe cases. At yung mga ibang pang mga supply ay inaano po namin at nakipag-ugnayan po kami sa mga ibang pharmaceutical companies para maging maganda po yung supply chain ng ating mga testing facilities at saka yung tinatawag nating mga consumables at ang pinaprepare na rin po namin kung ano po yung mga incidental expenses kung just in case magkaroon na po tayo ng mga vaccine. So malaking bulto po ito. So nagpapaturo po tayo sa mga supply chain managers.
klase sa August 24? Magkakaroon ba ng mass testing sa mga guro at non-teaching personnel bago ang Agosto 24 para malaman kung sila fit to work? Sagot pa mo ng DepEd ang swab test nila? Sinabi na namin paulit-ulit na walang face-to-face na klase starting August 24, at kung mayroon mang face-to-face na lalabas at haharap ang teacher sa mga estudyante, this will be in 2021 when a vaccine will be available. Kaya yung August 24 natin na pinalabas namin sa ilang memorandum na at ilang circular na ay walang face-to-face. Kasi ayaw naming ma-endanger ang ating mga learners at ang ating mga teachers. Mahaba na itong debate kung kailan mag-umpisa ang klase. Ang nagdedebate ay ang mga adults. Siguro, mabuti ding tanungin natin ang ating mga anak, ang ating mga apo, ang ating mga pamangkin, kung ayaw ba nilang mag-go to school o nasa bahay lang sila, ayaw ba nilang makita o makipag-usap virtually ng teacher nila at saka mga classmate nila. Yung survey namin, kasama ang mga learners at ako mismo, mga 9-year-olds, 8-year-olds, sumusulat sa akin. Gusto nila talagang pumasok, gusto nilang mag-school. At sabi ng isa, tiisin niya maski virtual lamang, basta may school lamang. Kasi mag-lose ka ng 1 year ng walang pag-aaral ng bata, ay that's equivalent already to 2 years of loss na iiwanan ng ating mga bata. At ayaw natin yang mangyayari. At sila mismo, mga bata, karamihan na aming na-survey at natanong during the enrollment period, gusto nila talagang mag-aral sila. Mayroong iba, gusto nila ang teacher ang magturo. Mayroong iba, gusto nila na ang mother ang magturo. Kaya itong issue about mass testing, etc., sinusunod lang namin ang guidelines ng Department of Health at saka ng World Health Organization. Pero kung may mga instances man na iilan, pero hindi nanggagaling sa Department of Health na na-infected ng COVID for other causes, tinutulungan naman ng Department of Health. Dahil hindi naman monster ang Department of Health. Hindi naman walang puso. Ang mga department heads, tinutulungan naman nila yung kanilang mga empleyado kung saan man sila maka-generate ng fund o ng support from outside or from within their own savings, etc. para ma-guarantee ang safety ng kanilang mga teachers, learners at saka staff. Ulitin ko, walang face-to-face hanggat walang vaccine. Yon ang sinasabi ni President. Therefore, the teachers will not be exposed from teaching as a result of teaching. If they will be exposed, there might be other causes, which IATF is very much interested in. Thank you. Okay, maraming salamat Rose at maraming salamat Sec Briones. Yusek Rocky? Ang second question po niya, may panukala rin ang ilang mambabatas kung maaari raw po ay wala munang mga batang babaksak sa anumang asignatura sa ilalim ng distance learning. Kinukonsider ba ito ng DepEd? Yung issue na yan, hiwalay na issue yan. That was proposed as early as March, yung end ng academic school year, na sabi ay dahil
nagkaroon na tayo ng pandemya, pwede bang ipasa lahat? Pinag-uusapan natin yan dahil medyo mahalagang tanong yan kasi gusto natin na ang ating learners ay matutong mag-compete sa iba't ibang klaseng trabaho, sa iba't ibang propesyon, sa kanilang mga kasamahan. Kung tanggalin natin yan, yung pagbigay ng rating, at ito yan wino-work out, nandito naman ang ating Undersecretary for Curriculum, na wino-work out nila kung paano i-assess halimbawa ang isang estudyante under the distance learning mode. Dahil may mga eskwelahan na alam ko, mga universidad na pribado, na ginagawa na nila yan sa kanilang distance learning. They have developed ways by which malalaman nila kung ang yaya ba ang gumawa ng homework o ang lola ba o ang mother ba at hindi ang bata. May mga assessment tools sila na ginagamit at saka kung dapat ba talagang tulungan pa ang bata na para magiging handa naman siya sa tunay na buhay. So siguro I will ask Assistant Secretary Alma to answer that question. Pero wala pa kaming definitive policy on that na todo pa sa lahat ang ating mga eskwela. Hindi pa tayo dumating sa stage na yan dahil ang gusto nating ma-establish yung continuity ng education para sa ating mga bata. Asik Alma. Secretary Briones, pasensya na po, we only have 5 minutes of airtime left, no? Assistant Secretary for Curriculum. Maraming salamat po, Ma'am Liling. Magandang hapon po, Secretary, at sa lahat. Maraming salamat po dun sa tanong. Tama po yung sabi ni Ma'am Liling po dito sa upcoming school year po natin dahil po may iba't ibang pamamaraan po tayo na pagtuturo. Ayun pong gumawa rin po kami ng interim guidelines para sa assessment po natin. Ito po, kinukonsulta po namin ang ating RDs at pagkatapos po ay ito po ay iprepresent po namin sa Exicom. Naka-schedule po yung consultation namin sa mga RDs before the weekends, no? At sana po mapalabas na po namin yung next week. So ang mahalaga po ay kung ano man yung policy po natin sa assessment, ay mapapakita nito yung holistic assessment at saka authentic assessment na ginagawa ng mga bata. So yes, kinukonsider pa po rin namin yung natutunan nila yung based on sa performance standards at saka mga written output ng mga bata. Yes po, ipapalabas po namin po yun pag ito po ay dumaan na po sa masusing konsultasyon sa mga RDs po natin at sa Exicom po natin. Maraming salamat. Yusek. We have 4 minutes left to go. Yusek Rocky, we have extended by 15 minutes already. Yusek Rocky, please, quickly. Secretary Briones. Nawala ata si Secretary Briones. Secretary Briones. Yes, thank you for the question. We cannot make very significant policy realignment sa budget without consulting the Department of the Budget and Management. At saka, mayroon namang in many instances, nababayaran naman ang hazard pay. We have been paying hazard pay even before COVID for teachers who are in places na malayo ang sasakyan o malayo sa mga urban centers, etc. May standards kasi yan for the payment of, ang tawag nga dyan, in the case of teachers, hindi lang ordinaryong hazard pay, kundi special hazard pay pa, special hardship pay.
So, binabayaran naman yan. We have been paying special hardship pay for teachers who have to make sacrifices. So, hindi naman natin kailangan i-balance natin yung need for facilities and at the same time to take care of our teachers whom we are already taking care of. We provide for these special difficulties that they undergo in very different and special places. Hindi naman lahat exposed sa hazards na sinasabi ninyo. Halimbawa, sa mga zero COVID, so the risk there would probably be very minimal. You have islands, you have mountain schools, you have places na zero talaga, isang buwan na, walang bagong cases. And you have places na they've never even heard of COVID. We have an island which started its opening its schools June pa. Dahil ready na sila and they did not totally appreciate what the problem was all about since they don't have COVID at all. So, may standards yan, may policy yan. Hindi natin sasabihin everybody gets hazard pay, but rini-review yan only in consultation with the Department of Budget and Management. Thank you very much, Secretary Briones. So, okay, we have 2 minutes left. Yusek Rocky. Well, yan po sinabi ni Presidente. Yan naman po ay bilang pagbigay ng assurance sa taong bayan na hindi naman siya papayag na pasaksakan ng bakuna ang kanyang mga kababayan kung hindi po ito ligtas. So, I don't think one person constituting an exception to instill confidence will actually violate any law. But in any case, tama ba naman po si Doktora, susundin po natin yung priorities na matagal na pong in place kapag meron na nga po tayong bakuna. So time is up. I would like to thank Secretary Galvez, Secretary Ling Briones, and her undersecretaries, Yusek Rocky, and the members of the Malacanang Press Corps. Again, sa ngalan po ng ating Presidente, Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong spokes Harry Roque, nagsasabi, ingat po tayong lahat. Good afternoon, Philippines.